Siyempre hindi ko alam kung anong lugar to. Pala yun. Ang daan. Parang hindi makapasok. Tingin na lang. Baba mo na. Bako. Bakit sinara ka bro? Ayan, bundok. Ano naliligo ba yun? Saan? May pulse dun malaki. Ay, may pulse doon. Ayan. Pwede dumaan pala yun. Ano baka makuli tayo? Hindi tayo sa taas bro. Kasara ka bro. Ay ka. Paakyat. Kaya pa kaya niyan ako? Kaya yan. Ang taas. Pag hindi kaya, ang lakarin. Grabe paakyat ko ah. Doon siya kami nagligid. Baba ng pula. Sira ang motor mo dito pa. Grabe paakyat pa pala ito. Gano'n. Hindi ka pagod akong gulong mo dito dahil matatalim yun.
dito nag-aano yung mga elepante, no? Parang, ayun ang may elefante. Dito ano tawag doon? Oh, grabe. Liblib na po, na po. Ano nakatira pa kaya dito? Wala, ganado na nga. Ay, sabihin mo yun. Ay, ano yung paakyat na yun? Kaya nga, Dali lang ako mga. Baba kaya may na ako. di ba ka naman dali? Wala na, no? Wala na. Sarado na yung falls. Tatawagan ko yung bibigyan sa kanya. Wala na. Kasi wala naman ang turista. Baka pinupuksan ng pag-awit. Di ba na nakaharang dun dati? Yung gate dun eh. Hindi mo pa kami nag-iingay dun eh. Kaya nga, Mahalos na din ito. katas ng bundok. Ano ba nakaibigan eh? Saan ba tayo? Ilitan. Naligo.
Pampanga. Dito sa Phuket Insan, Phuket City, may gawin ng multo. Hindi ginagawa yun, may aso. Aso nasa gitna, pakamatay. Ay, hindi ba ganyan ang mas mabaya, may aso. Aso na nagdanan. Ayun yung motor na yan sa atin na nagdanan yan. Wala, lalo na rin yung ganito. Oh. Alam mo yung jogging? Jogging pa lang dito. Yun na kailangan bumalik kanina. Layo nga ng joggingan nila ha. Pero ang ganda ng lugar kasi mas fresh dito. Mas joggingan. Ngayon lang ako nakapagpili sa tinagal-tagal ko dito sa Phuket. Tapos din ang tugon nila sa Mérida yun. Diretso na yun. Ay, ikot pa ng gano'n yan ano? Yun na yung pinagdagin ko. Naguguho na rin itong ano dito. Oh, patataas. Hindi. Sa Thailand. Sa Thailand, Insan. Papanik tayo ng Baguio. Ah, paakyat pala ng Baguio. Nasa Pangasinan muna. Yun. Yung mataas na yun. Ano yung tayo? Yun, may ano na yun, may paakyat na yun. Ay, hindi. Yan pala yun. Yung temple. Ng joggingan. Tayo, no? Tayo, nagmotor pa. Ilang minuto na. Kaya nga. Isang ikutan okay na. Ayun na, pare, guguho dito. Ito guhuin to. Nakakatakot to. Ay, may guhu-guhu na nga oh. Ay, magawa ng poster. Patay ko dito pag natatunan pa. Oh, may exercise dito. Sabi ko, pare, May one way lang pala yun. Hindi pala tayo dito.
Maraming salamat nga pala sa 1,000 viewers. Papunta kami dito sa may malaking temple. Yan. Pwede bang pumasok dyan? Bukas yung bawal. Ito yung malaking temple. Baka bawal mag-video dito. Wala akong din, ano. May aso. Aso na nagalit. Wala na. Sa kainitan, naglilibot kami sa